Nag-aangat lang ako. Welcome to the night time. Wala kami makita. Sarado na? Akala ko sarado. Dito ba sinasabi nila ano lang? Oo, nilamon. Yung nagtag tayo, Puerto. Order ko na. Uy, sana all! Tas ano, hindi lang ako nag-get ng isang araw. Malay na. Malay niya lumayo na din. Simula pa lang yun. Order ka na. Hello po, madam. Hi! Amoy po yung ano, mga tropa ni Adriel. Ni-edit mo to. Okay po! Kami yung magkakasama dati ng mga photographer. Ano pang available, madam? Available pa naman lahat, sir. Okay. Order ka na. Puro kape pa rin ba? May food na. Waffle, sir. Yun, may waffle. Pero kung gusto nyo yung mga rice cream, meron po yung kay Mamu. Pero pwede naman kayo nag-dahil. Sige po. Ito na lang po blueberry cheesecake wala. Blueberry chocolate, sir. Ikaw, mga sir, may live post po. I'm here without you, baby, but you're still with me in my dreams. It would be to show me how you feel more than words is all. Grabe mga master, ang tindi ng pag dito. Cause I already know what if my heart was more than that your love for me is real.
then you couldn't make things new just by saying I love you. La di da da di da da di da da da. More Follow up po ng beer. Beer run. Alright, galing. Shout out. Ay, di ko alam. Solid, galing. Tapos na kami. Uy, yan na. Kakarating lang namin eh. Maganda naman po yung matugtog nila. Ah, sila na pala. Nakijam lang po kami. Ayos. Kami naman makikinig. Yun. Ulit kayo bukas. Hintay tayo sa bahay. Meron pa rin bukas. Tingnan lang po. Naman po kami sa Coconut. Pagpapayagan. Next band. Thank you. Ayos. Pasensya na, medyo Ay, natagalan. opo, salamat po. Ang bilis nga po eh. Hindi ka tulad nung nakaraan. Diyan ka na. Salamat, madam. Thank you po. Solid. Master, nawala yung pag kanina. Ang lakas ng pag ng pag-akit namin. Ngayon, nawala na. Ito order namin. Oh. Cappuccino. Ano to? Caramel macchiato. Tapos, model lang kami na... Ay, natapon yung akin. Ano to? Blueberry. Sa'yo yung sa'yo. Banana. Ito yung banana. Ayan, banana. Ano ba tatapon to? Tapon mo. Nakabukas pala dito. Picture mo lang kami. Yan yung motor natin. Sa Sakura kasama namin. Sa Sakura yan eh. Kasama namin eh. So kami na lang mga tao dito. Nagbabaan na yung mga bisita kanina. Kasi hanggang alas 10 lang naman to. Sakto kanina pakit kami, nabasa ko sa page nila. Madam, kanina madam, tatawag sana ako. Sakto nabasa ko yung nung page nyo, nakalagay 10 PM. Kaya umakit agad kami. Hindi galing pa kayong... Paranaque. Hindi ba traffic? Hindi na, pag bababa po, pa-traffic na kasi nag-uwian na sila eh. Ayun, kain na kami. Sarap, parang cappuccino. Blueberry cheesecake. Ano ba? Sabi mo kanina blueberry. Ano ba to? Blueberry. Blueberry ano? Blueberry chocolate. Ayun. Blueberry chocolate pala. Kala ko cheesecake. Lilito na ako. Ayun. Para sa inyo. Tapunan ako ng kape. Tapos ako ba? May live band. Solid. Ay mo na.
Sarap po. Sakto kanina kumain kami kala Boss JK. So saktong dessert lang ako ngayon. Maraming salamat Boss JK. Solid pagkain. JK Sizzling. Sizzler, tama. JK Sizzler. JK Sizzler yun, solid. Maraming pagkain kanina, solve kami nila Jero. Ni Moto Moy, Lods TV, Moto Trend, saka si Brian Moto Vlog. Tama. Moto Brian Vlog. Pag kasi ng pangalan niya, nahirapan kami kanina. Bago lang siya. Lamig. Ba't parang may kinakain pa sila dati, ano, sila mo. Oh, may mami. Parang dito yun sa kabila. Ayun, labas batch eh. Pwede naman daw umorder. Gusto mo ba? Ano pa? Ano pa? Ayun, hindi ko alam. Hindi ko kabisado. Nakapag-dessert ka na eh. Order kakain ka ba? Yung mga sabaw-sabaw. Oh, yun ang mga batch eh. Alright mga master, uwi na. Maraming salamat sa panonood. Like, share, subscribe. Let's go! Woo! Salubuhan natin ang bag! Woohoo! Grabe, solid lahat. Ang kapal ng bag. Ayun. Yes sir. Oh man. Hey! Happy Valentines Day, mga master! Woo! Call me God, call me junkie, call me fraud, while she call me daddy. Overtones, just fanatics, got them covered, all under my ceiling. Call me God, call me junkie, call me fraud, while she call me daddy. Overtones, just fanatics, I got them covered, all under my ceiling. Can you stand it though? Bumping elbows with the hungry animals, skipping on that alcohol and mystical. Cause I can see, I can tell, you can tell how fried I be on that level. Doctors use my rhymes on nursery, building blocks, nurturing the young mind with vocabulary lessons. Welcome to school, kid. Let me take you out detention. Got you learning good. You can call me favorite teacher. Feel free to fail, fool. Just grab a chance at life and kick it.
Moving on from the first lessons, fuck the homework. Break it down, bump another line for this lecture. Got you burning calories, interpreting this here message. Slap you silly with my intellect, you sexy, save you sex. Call me God, call me junkie, call me fried, while she call me daddy. Overtones, we're just fanatics. I got them covered, all under my ceiling. Call me God, call me junkie, call me fried, while she call me daddy. Overtones, we're just fanatics. I got them covered, all under my ceiling. Santo gubasawa ko ang alas, kumain ng tayo at pumalas, patungo sa tamalintas. Sabik na ako sa wakas, ano kayang feeling na nasa taas? Sawa na sa taong ulats, pinapaikot lang naman ang batas. Talata sinulat, pakinggan ng kaya mamulat. Huwag kayong magulat, tintaang panulat. Bibig ang pangulat, ako nang gugulat. Demonyo sumulat, patay ko nagulat. Bulong sa akin, huwag kang magpakait. Bulok na sistema, pilitin pagguhit. Halika't sumama, dito ang pag-asa. Hindi to makatalakilan tong kanto. Tiwala ka pare, kung ayaw diwag mo. Dami na nahihibang, naiilang. Ako nasa bahay lang, nagbibilang. Apoy ang mga bara ko, ramdam naman. Bawat kataga ko, pre, umuulan. Persa na naipon ko, parang bagyo. Kumapit pa ka, di kayanin ang bagyo. Kung ano man ang akin, yun din ang sayo. Lahat kami kakain, tandaan mo to. Call me God, call me junkie, call me fried, while she call me daddy.